What's up guys? Today ay day 360 na ng aking big journey at ito na ang update ng aking balbas sa front view, sa right side, sa left side, at sa bottom view. What's up guys? Ako nga pala si Benedicto Jr. at welcome sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung ilang ml ng Kirkland minoxidil ang dapat i-apply sa balbas. Kung gusto mo ang topic natin ngayon, i-click mo na ang like and subscribe button and hit the notification bell para maging updated ka sa mga susunod ko pang videos. Ginawa ko tong video na to dahil hanggang ngayon marami pa rin nagtatanong sa akin kung ilang ml ba dapat ng Kirkland minoxidil ang dapat i-apply sa ating balbas. Kung isa ka sa mga tao na gusto malaman ng kasagutan, para sa iyo ang video na ito. Bago ako magsimula, disclaimer lang, hindi ako doktor at hindi rin ako dermatologist. Lahat ng sasabihin ko sa video na to ay base lamang sa mga na-research ko at sa mga napanood kong video na related patungkol sa topic natin ngayon. At base na rin sa aking personal experience. Kung nakabili ka na ng Kirkland minoxidil, mababasa mo dito sa likod ng bote na apply 1 ml only. Bakit nga ba 1 ml only lang ang dapat na ilagay mo o i-apply mo sa iyong balbas? Unang-una, dahil ito ang standard dosage at ito ang tamang dami ng gamot na kailangan ng ating balat. Ito ay clinically tested dose na nagbibigay ng tamang konsentrasyon ng gamot upang maging epektibo ang epekto nito sa ating mga follicles. Pangalawa, sapat na ang 1 ml para sa ating balbas. Kaya na nito applyan ang buong beard area mo. Pag gumagamit kasi ako ng 1 ml ng Kirkland minoxidil para sa aking balbas, minsan sakto at minsan sobra. Yung mga natitira na konti, ayun yung ina-apply ko sa aking kilay. Pangatlo, based on my experience, napaka-epektibo ng 1 ml ng minoxidil sa aking balbas. 1 ml lang ng minoxidil ang ginagamit ko sa aking balbas since day 1 ng aking big journey. Kita mo naman sa result ng aking balbas na very effective. Sa katunayan, mapapanood mo yung progress ng pagtubo ng aking balbas dito mismo sa aking YouTube channel dahil gumawa na ako ng playlist para sa iyo. Pang-apat, 1 ml lang ang dapat na i-apply mo o gamitin mo sa iyong balbas para maiwasan mo ang mga side effects. Kasi ang sobrang paggamit ng minoxidil ay maaaring magdulot ng mga side effects tulad na lamang ng irritation, redness, at marami pang iba. Marami pang sagot sa tanong kung bakit dapat 1 ml lang ang ilagay mo o gamitin mo sa iyong balbas. Yung apat na sinabi ko sa video na to ay ilan lamang sa mga kasagutan. Dapat matandaan na huwag kang gagamit ng higit pa sa 1 ml. 1 ml lang ang dapat na gamitin mo dahil hindi nangangahulugan na kapag mas maraming minoxidil ang ginagamit mo ay mas mabilis lang resulta. Dapat sundin pa rin natin ang tamang dosage para sa ikabubuti ng ating mga buhok at ng ating sarili. Kung naghahangad ka ng mas mabilis na resulta, dapat tandaan mo na ang patience at proper usage ang mas magbibigay sa iyo ng best outcome o mas magandang resulta. Kung nakatulong ang video na to, click mo naman ng like and subscribe button para maging updated ka sa mga susunod ko pang video. Bago magtapos ang video na to, mag-a-apply na ako ng Kirkland minoxidil sa aking balbas.